Walang ginagawa yung mga Siglin Boys. Siyempre, naghihintay kami ng mga bisita. Okay. Kaya kapala ni Yan, Longlong. action Yan, na. nakipicture yan. Okay, 1, 2, 3. Okay na mga babae na. Basta, dito. Okay, lahat tayo nakatinggar ulit. In your heart. Ganito. Yan. Okay, isang family group hug naman tayo. Doon po sa likod. Sa likod ko. Dito yan. Basta dito ko lang. Yan. Diyan ka lang sa gilid. Okay. Yan. Group hug. Kaya mo yung sa body. Dali, embrace mo. 1, 2, 3. Habang naka-group hug, candid pose look up po kayo. Look up. Dalawa. Yung naman ganong una. Sa akin yung mga picture. Kasama na yung pula na... Oo, kanyang kamay niya. Kasama yun. Sa pinakauna. Dalawa nga. Gawa tayong heart? Ha? Parang nakautan ako. And then, tingin tayo ma'am. Okay, tayo na ma'am. Heart sign tayo. Nasa 1, 2, 3. Parang pasakta. Peace sign. Hindi, medyo lalagod ka. Ito mo kaya ka, Brian, man. Kasi ito bilang ka. Halikod tayo. Idol back po. Oh! Let's go na! Ma'am, medyo pakita lang mo sila. Yan ang konti dito. 3, 2, 1. Okay. Dave! Pagyan natin isang grupo doon. Meron doon sasakay na siyam. Meron ako putok na per! Wait lang. Boy! Boy! Yung trabaho natin dito. Basta wala ang customer doon, maghanap kami dito. Kasi nakikita ko naman, makalilim. Hindi kami lilim. Yan. Kasi sila siya may lilim. Kasi rin mga nag-hairday, order ng mga drinks. Trabaho nila. Oh! Ben! Wala ka daw! After lunch pa daw. Emotional, damn it! After lunch pa daw! After lunch pa.
Kaubusan na. May dalawang kaya kasi kami sira, so mamaya pa-repair natin yung kay Mark. Ito last na to, tapos meron pa akong siyam doon. Tapos yan, pupunta kami doon, tapos mag-aanap kami ng panibagong customer. So ngayon, kita tayo bukas ulit.